Ayan guys, good evening, magandang gabi guys. This is Eric Kelot ng Digo City. Welcome to my channel. Hello po, ayan po maghilot ko karon guys kay Madam, kay si Madam not feeling well. Lain ang paminaw ni Madam. Ayan guys. So, of course, ako nagasuporta sa kuha, may gabi isintaran. No, sa mga kanunay nagtanaw sa kuha, nag-subscribe, nag-like, nag-share, daghang kay salamat sa inyo guys. No, salamat kayo sa kanunay nga pag-share sa kuha nga video. Daghang kay salamat. God bless sa inyo. Of course, ako ang isa out ko ang mga viewers outside of the Philippines. Thank you for watching my YouTube channel. Special mention Malaysia, Indonesia, of course, number one, Pilipinas. Maraming salamat Pilipinas. Of course, shout out ko din ako ang Japan, India, United States, Saudi Arabia, Kuwait, Hong Kong, Vietnam, Thailand, Cambodia, Laos. Thank you so much for watching my YouTube channel. Siyempre, special mention na ko, thank you for watching my YouTube channel. India, Denmark, Denmark po, ayan. So, siyempre, number one, ako salamat ang Digo City, Davao del Sur. Thank you so much. So, ayan guys, so sa karopal ka nakaklik ka ng video, please subscribe para update ka sa mga ginahilot akong matang adlaw. No, niya hihili kag mga hilot nga tradisyon. Ayan. Tanawa ko mga video kung dito na dito tanan ginawang pangilot. Ayan guys. Please subscribe, like, and share mas nito kung makashare mo para mas daghan ang masayod, daghan po ang atong matabangan niya. Kung gusto ka mo-comment, just comment lang, no? Kung ganahan ka, kung ano na kay mga pangutana. No, kabahin sa mga ginapamatis na wasan, ano na kay comment, ano na kay comment o ipa-shout out nga lugar. Kung asa ka na. Of course, shout out is tanang OFW. All over the world, thank you so much. So, ayan guys, maghilot po guys. Love you guys, love you sa inyo. Hilot ko karon kay Madam. Ayan, so. Stay tuned. Ayan ha. Ito pa matalo mo. Nagkatawa ko sa mga. Sa bagat. Likod. Kapoy.
daw, wala na naglutaw. Naglutaw ang gusto daw. Ha? Naglutaw ang gusto daw. Sige, nagpatuloy. Hmm?
Sorry sa istorbo kay. Walang Pila. Duha. Tapa lang. Kasa lagi. Hmm? Kasa. Boleh ke kailan nak? Wait, rin. Oh. May krem na. Atau dikit. Aray. Dikit naman. Dikit naman. Bibi mana? Hindi, tulog lang yun. Ako to na pwede itong ulo lagi. Laki no. Ako yung ilang mo ito. Ya, tubong dun. Kailangan ito din yun. Dali, doon. Tapos na mo. Sipan. Gagaw na yung masawa. Ay, Sawa ka? gagano sa mama. Dali, doon, dali. Dali, tubong dali. Dali, guys. Ayan, guys. Ayan. Kung sa ito na yun, angkol mo to? Ito. Ito na ano. Kabalo lang na rin na, Andre. Papa. Bawa man. Itu man. Ada manusia man. Mana man. Chị này cũng quẹt đấy.
Madam, bailo si Madam. Ako lang ang budget. Ito ko lang. Hey guys. Okay, paglabulan. Hindi pa din paglabulan ko dito. Nagaglabad mamang. Ano kay polar daw? Polar daw. Tama. Wala. Tama, wala. Ilipay siya ganun. Ganahan na ganyan maganda. Tao na siya. Dapat maghugas. Nakakain. Anong ganugas? Ito lang gihulat na eh. Kita ka sa plastic nga baso, te. Dire. Narit to. Nasa rin. Ang barta. Naman ang kan? Ikaw na dito. Ano ba yung bigas ha? Hey guys. Shout out. Nag-share na mo dyan. Bye. Kasi kami ko pinag-ina, yun ang tenisyon. Paapod. Kita mo lagi ka sa akong post. Naman. Ikat-kat. Nasa puro taon man. Salamat na. Kaya naman.